Hi guys! This is Ace's Adventures and Travel! Muling mag-unboxing ang inyong Lola Azan! Ayan! Tingnan nyo guys yung skin ko. Super dark, diba? Kaka-fishing yan! Kaka-fishing! Ayan guys, meron akong dumating. Actually, nabinbin ang aking pag-unbox. It's because of my fishing trip kung saan-saang lugar. Ayan! So guys, mag-unboxing tayo ng galing sa Yesstyle. Ayan po guys, ang aking sponsor. So, kailangan ko ng buksan. And of course, I would like to thank April Lyn po. Dahil masipag po siyang mag-click para sa akin. So, ito na guys. Mukhang mahirap buksan na. Sirain na natin yung box. Sirain na natin para masaya. Para marami pa daw tayong matatanggap kapag ganun kapag sinisira. Para yung mga gift every Christmas. Ayan. So guys, ito siya. Ano bang natanggap ko ngayon? So basahin natin dahil meron siyang kalakip na papel. Nakatunayan na ito ay ipinadala sa atin. Ayan. So, meron tayong dalawang item. Yam Root Vegan Milk Cleanser, guys. Ayan. 220 ml. Yum. Ayan. Yam Root Vegan Cleanser. Ayan. So, panglinis. Tama-tama. Kailangan bumalik ang kulay mo. Free gift, Revitalizing Facial Cleansing Foam. Wow! Ayan, guys. Ito siya. So, dalawa yung natanggap natin sa ating Yesstyle. Kaibigan na Yesstyle. Thank you so much, Yesstyle, for sending me this lovely and very useful cleanser. So, buksan natin and let's see kung ano ba ang kulay ng ating cleanser. Yum! Yum! Thank you so much! Wow! Ayan siya guys! Ang ating Yum! Ayan. Yam Root Vegan Milk Cleanser. Galing! Buksan na natin. And ipatak natin sa ating kamay. Tingnan natin kung ano ba. Ay, bakit ganun? Ayun. Ayan guys, ganito siya oh. Ganito ang itsura niya. So, itry natin. Uy! Masarap ang feeling. Sarap ng pakiramdam, oh. May kagat pa ako ng lamok. Taglamok ngayon dito sa Canada. Tamang-tama ito sa akin. Cleanser. So, this is good also, guys, sa makeup. Pangalis ng makeup. Kung nagme-makeup kayo, and this is good for removing your makeup, especially before you go to bed at night. Ayan. So, panlinis po yan. So, then, of course, pahiran nyo lang ulit ng tissue and you're ready to go to bed. Ayan. Masarap siya sa mukha, guys. Smooth. Smooth yung feeling. Sarap. Masarap siya, oh. Yan. And of course, itong isa, check natin. Check natin yan. Ito ang ating Revitalizing Facial Cleansing Foam. And I got it for free. Ayan. So, thank you so much, Yesstyle, for this gift. Thank you so much. And, guys,
Sumali na kayo sa Yesstyle para naman po makakuha kayo, maka-avail kayo ng mga items na ganito. Ayan, free items guys from Yesstyle. Thank you, Yesstyle, and I hope to receive more from you. Again, this is the Yum Root Vegan Milk Cleanser and the Revitalizing Facial Cleansing Foam. Ayan. Thank you.